buwan na naman ng kabastusan. No, not November. Dadaanan natin to. Pag pumutok ka, talo ka. Dadaanan natin ng mga memes sa susubukan iyong hindi pagkabastos. Bawal bastos man. At tinagan simulan. Into the thick of it. Kumapit lang kayo. Into the thick of it. Magbago ka na, saka na naman nakatingin. Sabi ko sa inyo, lalaban tayo eh. Galing kay Kusunoki. Pag mo tignan! Buti na naging nag-blur, nice. Boy, binabangutin ka. Bago missing ka, hindi yan totoo. Palandalian lang ang raos na yan. Sunod. Galing kay Miggy. Ano yun? Huli ka, boy! Bawal yan. Oh, shit. Lugaw ka ba? Bakit? Noon pa lang mga katipunero natin ay lumalaban sa Nobyembre. Tunay na kasarinlan. Galing kay Solano. Oh! Ang liit ng hanger mo! Hey! Napakahina naman ang hanger mo. Galing kay Dio. Oh no, not! Hindi talaga ako tatantanan eh, no? Leche. Sunod. May N and hindi ba? Oy, magbabati na yan! Hindi, lalaban tayo! Magbabati na yan! Hindi! Magbabati na yan! Hindi! Magbabati na yan! Lalaban kami! Oy! Sunod! Galing kay Babibi. Wow! Ngiti ng tagumpay. Galing kay Vince. Oh, nawa na. Kailangan mo kayo. Bastos! Paano ka? Yan may nagagawa ng pandemya. Yung pighati ka dyan, leche. Dudumi nyo! Galing kay Doan. Hoy! Bawal yan! Hoy! Stoy! Oy! Ah! Sarap pa ng ngiti niya. Ito rin yung edits ko eh. Para naghahanap na ako ng video. Ang saya-saya. Relax, it takes folks. Jalabaraboom. Beep bop. Hinaharangan ng pusa ang aking pusa. Bota mo na ng isda yan, dali. Kulang tayo ng... Kanya-kanya tayong tulong sa isa't isa. Tabi! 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 Sunod! Galing kay Prestigious. Kakagigil! Ang dudumi talaga ng mga babae, ano ba? Nag-aayos kami dito ha. Tinutino namin eh. Arang tanga naman eh. Sunod! John. Hello po. Hello, Dabarcard. Oy! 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 Ayan, nakangati na. Rapper to, bossing. Nakangati na siya sa mga nakikita niya. Ayoko na. Pagod na ako. Pagod na ako magtimpi. Sunod! Galing kay Senpai Tina. Malakad matatag. Titi lang matatag. Hindi tayo gagamit ng mga mahinang... Hindi tayo gagamit ng mga t-shirt yan. Sunod! Galing kay Seth. Para saan to? Eh, malapit na. Yung mga iba dyan ay hindi na kaya magtimpi. Kaya rin ang putok. Galing kay Pax. Hey! Whips! Magaling Google Chan. Naiintindihan mo ang mga pangangailangan. Dito makakatulong ngayong buwan. Pero pwede na yan. Sunod! Galing kay Vince. Pucha, lahat ng bastos galing kay Vince. Ang dumi nito ah. Duming bata. Ito sa One Piece. Wow! Ay! Japanese to Chinese. Super Cup, bra. Sunod! Ito yung bagong recruit eh. Galing kay Princess Joy. Mahirap talaga lunukin ang pride, lalo na ang bareta. Yan na napasok sa bibig nyo. Para di kami malinlang. Mga babaeng mainit, huwag nyo kaming saliin. Sunod!
Bawal, te. Bawal ka mag-picture sa loob dyan eh. Pwede ka kasuhan dyan. Tanga, kailangan ko paharangan yung mukha nito. Ito kami ngayon. Binabantayan namin na isa't isa. Di ba? Tinitilan yung mga edits. Oh boy, bawal yan. Bawal bastos. Ba't ka tinitilan sa tabi ng aking urinal? Literal drip off. Naamoy ko na leche. Bango-bango. Okay lang, basta wala rin yung titigas dyan. Okay lang sa akin. Basta safe. Baka may matrigger na naman na K-pop fan dyan. Segundo bago ang sakuna. Sunod. Kibabe. Hoy! Dumi-dumi talaga ng mga babae. Ay. Keyboard po yan. Dito YouTube. Ay, tigil na natin yan. Tama na. Sunod! Galing kay pakain aso. Hindi, okay lang. Basta sumusunod tayo. Okay lang. Sa ibang pagmamalaki, tumatawa ka kayo pero iiyak ka rin. Magaling. Ay, parang jumpscare noon eh. Palo-palo yan. Ito rin yung edits mo eh. Nung na-clutch mo pa noong Oktubre. Avatar State. Maabot din natin yan. Tamang abangan-abangan lang. Sunod, champo yan. Wag. Medyo hawig ang puta. Ang dumi-dumi. Binabahing ako sa dumi nyo. Ito galing kay Adj. Ito na lang kuya, oh. Baka makatulong sa'yo. Huwag mo na tignan yan. Huwag mo na tignan. Malulungkot ka lang. Wag! Malulungkot lang tayo dyan. Tama na, sunod. Galing kay Morento tayo. Pighati. Literal na pighati merch sa baba. Yung dapat yung suot ko ngayon eh. Lagyan mo na ng tissue. Lagyan mo padding hanggang lumaki. Pasok mo to lahat. Makatulong sa'yo. Sunod! Ngayon pa pala ako dito sa puwet tayo. Galing kay Bayabas. Laking gulat ni Danilo nang hindi niya mabuksan ang paborito nitong adult Hindi! lamang. Paano naman yung mga single na kagaya ko na yun na lang yung libangan? Amen! Pighati. Galing kay Smoothie Groovy. Meron. Hello. Cute. Medyo. Hindi porket tayo tigil tikol, sila din. Hayaan mo sila. Sunod. Oh. Ano to? Ganito rin ako gumawa ng airplane. Ay, hindi ko kaya pakita to. Basta nasa members version, alam niya na. Skip. Pagkalito tayo dito YouTube dyan. Ayan, oh, gamitin mo na. Mukhang kailangan mo na. Yan, sige. Ikaw lang din magtitikol sa sarili mo mamaya ba? Sunod, galing kay Art of Jaren. Tama naman, respeto naman. Hindi pwedeng kami lang. Ayan. Dumi ng lahat. Nauso na naman to eh. No? Kailan nagkaroon ng 1520 si Wally? What? Kailan to nangyari? The Scream. Ang sigaw ng mga lalaki. Ha, mighty. Tama! Yung mga bakit natin kailangan pahirapan ang sarili natin. Mighty, mighty. Nakalabas na tayo sa Genjutsu na kailangan pa natin sumunod dyan. Magaling. Okay, Wansi. Dati ito lang naputok sa bunga mga edit pala. Nagbago na kayong lahat. Iniwan nyo na ako. Joy, balik na sa akin, Joy. Kasi mabangon itlog ko, Joy. Hindi ka magsisi, mag-amoy mo to. Huwag ka na matampo. Hindi Gusto ko ko mahal naman si May. kaligayahan, Sobrang mahal ko, Joy. Kaya ba, Joy, Hintayin pangalan mo? kita pabalik mo, mahal. Kasi si Jan, harap lang kay Joy. Basta, tandaan mo, Joy. Diyan, para kay Mahal Joy. kita. Love you so much. Baka bango itlog natin ngayon, tiwala lang. Kaya lahat ng gusto makatusok, my spirit animal. Hey! Hey! Lahat gusto makatusok, kahit isa lang. Kaya sana ganito lang yung mga multo eh. Kung ganito yung mga multo, maniniwala pa ako eh. Sunod, Tito Ed Kun, tulungan mo ako. Halika, Majd. Hello? 裸にエプロンだけですけど。ご用件は何でしょうか。毛だらけでちゅ。ご用件は
は何でしょうか Yung gano'n niya ka. マンコ Nakaraos din ang lahat. Naiyak siya. Sobrang ganda ng pagkaka-voice acting. Magaling. 泣いてるんです Oo, か naiyak ako eh. Naiyak na ako sa pagdadaanan namin eh. Sunod! Kaya kay JJ. Paano umihi sa PBB? Lahat kami ganito titignan. Ha? Mga sundalo! Lahat kayo nakikita namin. Hindi nyo kami malalagpasan. Bawal yan! Bawal. Para-paraan lang, para makaraos. Basta butas, batas, di ba? Tingin lang naman, di ba? Parang ano lang to eh. Parang museo, di ba? Tingin lang. Mga walang magawa, di ba? Ngayong pandemic, di ba? I-challenge natin sarili natin kaya bago magka-prostate cancer. Galing kay Blade, anong no not do everything. Tigil-tigol to na. Yan yung tinawag ko. TTTDNNN. Mas pinalakas. Oh! Okay, tigil. Okay, sunod na. Wala akong comment dyan. Kakatikol mo, naging tiki na rin yung kamay mo. Humor na ata yan, papacheck mo na yan, bro. Yan, literal na daliri lang, sapat na. Galing kay You Have Small P. Papunta ng sad boy. Pagka sa horny boy, sad boy naman. Kanina sa hormones kasi yan eh. Like a natural direction. Yakult is filled with minerals and vitamins, which is good for the body. Tama, Yakult, healthy yan. okay lang sa tiyan. Pwede mo lunukin. Also available, Yakult Plus and Yakult Junior. Wag Junior, delikado yan. Galing kay Marion. Kaba na anak ni Bolbol. Bolbol! Reproductive Health Ambassador pala si Bolbol. Magaling palakpakan. Pero na siya mga charity. Wala kang palo ngayon, Bolbol. Magaling. Nalagay Senpai Tinapay. Ayan, ito ang ating mga bastos. くれると思ったなんて大間違いしたか俺はもう長い間も Lahat ng ating mga 慣れてきたも言える mga mentor ang kanilang sakripisyo kay ating pagkarao. Sunod. Squirt game. Ay, tangina, meron na talaga. Tangina, may edit sa agad. Please, wag mo talaga ng... What the... Ah! Naku, ito may mga new codes. Nako po. Hindi. Wag. Oh, okay. Tama na. Kailangan ko ng mga pangalan at mga numero. Nasaan ang sarsa? Napakahinang nila lang. Ano to? Hindi ko na naiisip yun. Ito tayo pagkatapos sa isang buwan. Lahat ng naipon ay ilalabas. Yan. Jollibee. Happy Meal. Wala tayong masaya. Paluin mo yan, Jollibee. Dumi-dumi. Pero di mo ba dyang toy? Na pwede gamitin? So, hindi ka pa rito. Maglaro ka muna ng Roblox mo, ha? Yan na. Talo na. Talo na kayo. Pag napabayaan ang ating... Yan din, ang amoy. Sunod at panguli. Galing kay Harry Rock. Lo-fi. Kung talaga mo lo-fi music, pao! Ang espesyal dito. Okay, pang alam ko na. Napakagandang paraan para tapusin ang video. Huwag nyo kumita like. Share sa mga tuyot nyo ng friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Bibili lang kayo ng merch pambawi sa demonetization. Wow,